Time sentence po ito. Hindi na po ito makalabas itong paring ito. And then, mas mabuti talaga na ang mga abusado parusahan talaga. So meaning to say, sexual abuse by clergy kills faith. Not only the body, it is a spiritual mortality. Pari inang lugos sa 16 anyos nga scholar, gihukman og 120 katuig nga pagkabilanggo. Hello mga kapatid, magandang araw po at kumusta ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo ay maghari nawa sa puso at damdamin natin. Kumusta po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po kayo. So ngayong araw na ito ay pag-usapan natin itong pari na balita sa Diocese of Baguio po, no? Siguro na nakita ninyo ito sa social media mga kapatid. Magbigay lang tayo ng maliit na commentary and then yung mga moral stand ng ating mga church fathers patungkol sa mga nag-abuso ng mga pari, no? So mabasa natin ito sa mga news mga kapatid, no? Dito sa DZRH news, mabasahin natin mga kapatid. So hindi to basta-basta, no? Baguio priest sentenced to 120 years, no? Over sexual abuse of minor. So, nangyari po ito 2023. Ngayon, nasentensyahan siya 2025. So, madali. So, sabi dito sa report, hindi ito basta-basta, 120 years. So, meaning mga kapatid, time sentence po ito. Hindi na po ito makalabas itong paring ito. And then, mas mabuti talaga na ang mga abusado parusahan talaga. Ang simbahan hindi protect sa mga abusado na mga leader, mga kapatid. A Roman Catholic priest in Baguio has been sentenced to 120 years in prison after being found guilty of 3 counts of rape involving a 16-year-old student. The Regional Trial Court of Baguio announced. So 16 years old po itong batang ito. Judge Modisto Bahol Jr. of RTC Branch 2 Family Court ruled that Mark Batolni was guilty beyond reasonable doubt. So mabigat po itong kaso niya. He was ordered transferred to the New Bilibid prison and mandated to pay the victim 75,000 each in civil, moral, and exemplary damages per count, with 6% annual interest until fully paid. Magkano ba ito? Inu-compute natin mga kapatid. Aabot po ito ng 75 pesos. It's 3 counts yung niya. 3 counts yung damage niya. No? Sa rape, 3 times. No? So, each is 75. Yeah. Total niya is 3 counts, di ba? 75 times 3. Umabot po ng 675,000 ang total. May 6% annual interest. So, magkano yung interest sa 675, 6% per year, aabot po yung babayaran ng pari na 877,500 pesos. Yan po yung total, umaabot ng 1 million.
Pero yung ano niya, mabilanggo pa siya. Lifetime po, hindi na po ito makalabas. No? Mabigat po itong kasong ito. So, wala pang statement ang ating official sa simbahan. Pero dito muna tayo sa sinasabi ng tapusin natin basahin yung sa news sa DZRH news, no? The case stems from allegation in March 2023 when the victim, a student scholar, was reportedly assaulted inside the Bishop House compound in Baguio City where she resided. So, nandun siya, working student pa lang itong batang ito. Doon pa sa Bishop's House, no? So, malaki po itong skandalo sa ating simbahan itong ginawa isang pari, no? Prosecutor stated that Bartolini abused his possession of authority using force, intimidation, and even deadly weapons in 2 of the cases, no? So, gumagamit pa siya ng deadly weapon, no? Bartolini, who holds a senior administrative position in the Diocese of Baguio, pleaded not guilty and presented alibis in his defense. So, nung plead not guilty ka, katulad ng pinafile natin ng kaso, the court handed down reclusion perpetua, 30 years for each count of rape, totaling 120 years in imprisonment. So, bawat count, no, 3 count po ito, 40 years, 120 years in imprisonment. So, yan po yung balita, mga kapatid, makadismaya, no, na balita. Pero punta tayo sa mga reflections sa mga church fathers, mga kapatid. During the time sa mga una nating mga Kristiyano, paano nila dinidisiplina itong mga paring ito, mga leader na ito. Unang-una, the early church fathers were uncompromising. So, hindi po nila tinutuloy-rit ito. A priest who abuses his authority commits a double crime against the victim. Double crime po ang nagawa. Final na po ito, no? Yung biktima naman, ang gumagawa ng kwento, managot siya sa Diyos at sa pari kung hindi totoo ito. Pero ang judge, no, nagbigay ng final na hukom. So kung totoo ito, dahil nabigyan na siya ng sentensya, mga kapatid. So a priest who abuses his authority commits a double crime po ito. Against the victim and against God. Sabi ni St. John Chrysostom, ito po. So, he warned the priests, no, including me, all the priests, the dignity of the priesthood does not excuse sin. Rather, it increases the punishment if one sins. So, kung mag-abusar tayo sa ating katungkulan, it increases the punishment if one sins. Hindi yan sapat yung pagkakulong lang, no? So, mabigat po ito, mabigat po. Yung kaming mga pari, malaki yung pananagutan namin sa Panginoon. Sa huling mga araw, in facing the judgment of God. The sexual violence is never mitigated by rank. No? Ulitin ko, sexual violence is never mitigated by rank. St. Augustine taught that violence against the body is a grave injustice regardless of who commits it. No sin is made less because of the rank of the sinner. Rather, the higher the rank, the heavier the fall. So, kumpare tayo, malaki yung pananagutan natin.
compare sa mga laigo. So yung kasalanan natin, mga pare, mas mabigat yung parusa natin kaya sa mga ordinaryong tao. Yan ang sabi ni St. Augustine. A priest who commits rape falls farther than a layman because he violates a victim, not only the victims, the vows, his vows, the sacrament he represents, and in the image of Christ. No? Yun po. So, falls farther, not only against the victim, against God, but against his vows, yung mga promises niya sa Panginoon. And in the sacrament he represents, in the image of God. No, hindi yan basta-basta, mga kapatid. Using spiritual authority to dominate is demonic. Yan po ang sabi ni Saint Gregory the Great, Pope and Doctor of the Church. When one who is set to guide souls becomes an example of evil, he slays more by his example than by his actions. He slays more by his example than by his actions. So meaning to say, sexual abuse by clergy kills faith. Not only the body, it is a spiritual murder. Yes, Padre, nakakalungkot talagang balitang yan. Amping and always Father. So, sinagot lang natin mga kapatid, no? So, it is a spiritual murder. It is demonic, sabi ni Saint Gregory the Great. So, sabi naman ni Saint Jerome, wolves in shepherds clothing. Saint Jerome was severe toward corrupt clergy. Marami ito si Saint Jerome. Many bear the honor of the priesthood but do the works of demons. Nabigat po ito. Many bear the honor of the priesthood but do the works of demons. The church fathers already recognized that clerical garments can hide predators. Holiness of office does not equal holiness of life. No? So yung office namin bilang pari is holy po yun. Pero not automatically equal to the holiness of life. No? So many bear the honor of the priesthood, but do the works of demons. Yan po yung sinabi ni Saint Jerome, isa sa mga church fathers natin. Bible scholar din, no? So anong sabi ni Kristo? Si Kristo, mga kapatid, ay matagal na nag-remind dito. Whoever causes one of these little ones to sin, it would be better for him to have a millstone hang around his neck and be thrown into the depths of the sea. So, malinaw na malinaw yan, ha? Hindi ito basta-basta, mga kapatid. Yung sinabi ni Kristo, kung ikaw yung cause sa kasalanan ng isang tao, mas mabuti pa na lagyan ng bato yung neck mo para itapon ka sa ilalim ng dagat. No? Mabigat po ito, no? Sinabi ni Kristo, Matthew chapter 18, verse 6. Sabi naman ni San Agustin, this punishment shows how grave before God is the corruption of the innocent. Patunay ito na kung i-corrupt natin yung mga bata, i-corrupt natin yung mga inosente, grabe yung punishment. Hindi lang punishment dito sa mundong ito. Rape, especially of the vulnerable, places the offender under Christ's severest warning, regardless of clerical status. So, meaning to say, the church never taught silence or protection of abusers. No? Ang simbahan po, mga kapatid, hindi po sa mga inaabuso, no? Pwede kayo magsumbong sa inyong obispo.
The church never taught silence or protection of the abusers. Saint Cyprian of Carthage insisted, a corrupted priest is not a shepherd, but a plague. So, dito mga kapatid, the ancient church fathers, no, kung merong mga abusado, removal from ministry, public accountability, severe penance were necessary for such crimes. Cover up was never patristic teaching. So, yan po mga kapatid, the higher the calling, the greater the judgment. Yan po yung essence sa teaching ng ating church fathers. No, the higher the calling, the greater the judgment. Secret authority abuse becomes sacrilege. Kung abusuhin natin itong authority natin, is a sacrilege. Sexual violence by clergy is both mortal sin and spiritual betrayal. So itong sexual violence by clergy is both mortal sin and spiritual betrayal. Tingnan nyo a priest who commits rape does not represent Christ. He betrays him. So yan ang katotohanan mga kapatid. A priest who commits rape does not represent Christ. He betrays him. So sana po, alagahan natin, ipagdasal natin lahat mga pari, no? Ito po ay makadismaya na balita po. Hindi po ako natuwa sa balitang ito. So, yun lang po muna, no? Yung ating magpahinga muna tayo ngayon, no? And then pupunta pa tayo sa Tagbilaran. So yan lang po muna at sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. Fighty Maria, tatak CFD with a humble heart in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be the name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour for death. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mga kapatid, magpasalamat ako sa mga tumulong ni Brother Jason Bacolta. Maabot na po yung ex-seminarian na kailangan niya na maoperahan o kidney transplant. At alam nyo kung meron tayong 30,000 ka mga followers natin is 600 na. And then kung meron tayong 30,000 ka mga tao magbigay sa kanya through GCash, meron siyang BDO account, Jason Bacolta, 011-700-101-526 sa BDO account. Ang sa GCash niya is Jason Bacolta 0927-700-5375. Kung meron tayong 30,000 ka mga tao, magbigay lang ng 100, no? Ma-realize na natin yung pag-opera niya, no? At umaabot na po ito ng 161,826.98 pesos po. So pinipin ko po yung ano niya, yung testimonya niya. Isa siyang seminarian, ex-seminarian po, at very talented po. Sana po matulungan natin, magkaisa tayong tutulong ngayong Pasko po, kahit ito na yung ano natin, pamasko niya. Kailangan na siya ng 3 million. At kung meron tayong 100 pesos each, and then magbigay tayo sa kanyang GCash, aabot yan ng, kung 30,000 ka mga tao magbigay ng 100 pesos, malaking tulong na po yan. Sana pamasko natin sa kanya. Iulit-ulit ko po ito sa inyo na pakiusap. So magtulungan po tayo para sa ating kapatid. Very talented po itong batang ito. Very
talented. At sana matulungan natin. Magkaisa tayo, marami tayong matutulungan po. At yan lang po muna ha. At salamat po sa mga tumulong. Sumabot na po ng 161,826 and 98 centavos po. Direct po yan sa kanyang account. Direct po yan sa kanyang account. So God bless po sa ating lahat. Fighty Maria to Tax FD with a humble heart.